bago ka bumili, pag-isipan mong mabuti kung yung bike na yun ba ay ang tamang bike na para sa'yo. Kung bibili ka ng big bike mo, siguraduhin mo sana na babagay yung big bike na pipiliin mo sa magiging riding style mo. Mauuwi lang yan sa maagang pagbenta ng motor, no? Dahil hindi niya magampanan ang gusto mong mangyari, di ba? Ang plano ko kasi, gusto kong iuwi ng Mindanao. Alam mo yun? Kumbaga Philippine Loop, di ba? What's up, girls and boys? Magandang araw sa inyo lahat, mga katodo. Another day, another vlog. So napadalas ang ating paglabas ngayon, guys, no? Na actually medyo kinaganda pa kasi mas nagagamit natin ang ating big bike. Ito nang ginagamit natin for now na pang-errands natin, no? Pahinga na muna si scooter for now. Anyway guys, thank you so much, no? Na-appreciate ko kayong lahat sa pagtangkilik sa ating mga vlogs. Maraming salamat sa mga suporta ninyo, guys. Sobrang nakakataba ng puso ang mga komento nyo. At mas lalo akong ginaganahan sa mga komento nyo, guys, at sa suporta ninyo. So maraming salamat po. Sana patuloy nyo tangkilikin. And as much as I can, gagawa ako ng mga magagandang content na vlog, no? Quality content as much as I can. And apart from natutuwa ako sa mga komento nyo, mga katodo, dagdag sa aking katuwaan, no? Ang marinig kayo na kahit papano na fuel natin yung mga pangarap nyo, no? Kumbaga nakakatuwa na sobrang nai-inspire kayo kahit papano sa mga mumunti nating vlogs. Noong una akala ko napaka-imposible, no? Kasi alam mo yun, wala pa naman tayong ganong klaseng confidence sa aspiring motovlogger. Basta nakakatuwa, nakakataba ng puso sobra. Mas lalo akong ginaganahan sa mga nangyayari ngayon na somehow nakakapagpa-motivate tayo, no? Anyway, no, may kwento ko lang, guys. Dahil sa marami na nga tayong nakikita sa ating mga comments na mga katodo natin na mas lalong nai-inspire na makuha ang kanilang mga pinapangarap na motor, no? Gusto ko lang din i-share, no, na apart from talagang binuyo natin yung pera sa pag-iipon para mabili natin tong big bike na to, katakot-takot din na pag-iisip at pagpili, no, ng tamang motor para sa atin. Kasi sa natutunan ko, mga katodo, sa lahat ng mga ginawa kong research, no, bago ako kumuha ng motor, ang dami kong kinonsider, no, ang dami kong kailangang pag-isipan na ito ba yung tamang motor na para sa akin. Ang nasa isip ko kasi, may edad na tayo nung kinuha na natin tong motor, no. So kumbaga naisip ko na yung edad ko, naisip ko yung comfort na maibibigay ng motor. Kasi sa mga ginawa nating research, nalaman ko na may mga advantages at disadvantages ang kanya-kanyang motor base sa paggagamitan mo. Kumbaga, bago ka bumili, pag-isipan mong mabuti kung yung bike na yun ba ay ang tamang bike na para sa'yo. So may kwento ko lang yung history niyan, no, about kung paano tayo umabot sa gantong big bike bago natin to napili. Nung mga way back 2015, 2016, ang gusto ko talagang bike noon Z650.
Bakit Z650? Ang unang kinonsider ko is yung budget, no? Syempre, yung budget talaga, kasi ayoko namang umabot sa point na maganda hirap-hirap tayo dahil ginusto lang natin ang mga bagay na gusto natin, na hindi natin kinonsider kung kaya ba natin o hindi. At ang second na kinonsider ko is yung comfort ng bike. So as what we all know, ang Z650 mga katodo, sport naked siya, upright position. Ang iniisip ko kasi, gusto kong kumuha ng big bike na magagamit ko pang long ride. Yun yung iniisip ko, yung comfort niya. Hindi ako masyadong nagkonsidera or hindi ko masyadong tinignan yung aesthetics, no? Yung napakaganda ng itsura, yung mga angulo, yung mga edges. So hindi ko pa siya kinonsider ng mga panahon na yun. And then after that, syempre, kumayod muna tayo ng todo. So todo-todong pagkayod ang ginawa natin hanggang sa umabot sa point na naisip natin na uy, mukhang kaya naman ng medyo mag-upgrade, no? From Z650 to another bike na posibleng pasok sa budget and upright position pa rin, no? Napunta ulit ako dun sa pangarap kong bike na Z1000. Mas mababa kasi ang presyo niya, no, compared to Z1000R. And then, sinabi ko, mas okay yung Z1000R. So, nag-isip na naman tayo, no? Z1000R. Kasi, okay siya. Malakas yung dating, no? Dumating sa point ng pagre-research natin na malaking bagay ang hangin. Napag-alaman ko na nakakapagod pala siya kapag ka sa mga malayo ang biyahe. If you come to think of it, no? Ang Z1000, ang Z650, naked siya. Ang Z1000 tsaka Z1000R naked din. So iniisip ko, mukhang hindi okay yun, kasi kumbaga hindi na ako bumabata, Yun na yung iniisip ko ng mga panahon na yun. Gusto ko yung tamang komportable lang, pero nasa sporty side pa din, di ba? Hanggang sa nakita ko itong Ninja 1000 SX, na kumbaga hybrid itong motor na to. Sabihin natin 90% sport pa rin siya, and then meron siyang kanyang touring capability. Gawa nga ng itong handlebar niya naka-lift, so upright ang posisyon natin. Sabi ko, okay. And then yung tangke niya na 19 liters, so pwedeng pang malayuan. Sabi ko, okay. And then meron din siyang wind protection. So sabi ko, eto na yung bike na para sa akin. And then sumakto pa na with all its features, no, may cruise control ka, may power mode, yung suspension sa likod na adjust. Kumbaga, para sa akin, busog na yung bike na yon. And then sumakto pa na yung presyo niya, hindi siya ganun kamahal compared to its competitors, no? Kasi yung ibang mga competitors ng gantong klaseng motor, almost 1 million na, yung iba pa nga more than 1 million. So sabi ko, okay, panalo ako dito. So kaya tayo napunta sa big bike na to, mga katodo, no? Now what I'm saying is, kung bibili ka ng big bike mo, siguraduhin mo sana na babagay yung big bike na pipiliin mo sa magiging riding style mo. Hindi ako sa nag-aano na ayoko ng mga super sport, Sino bang may ayaw sa super sport, guys? Napakaganda ng mga super sport na big bike. Kumbaga, itsura pa lang talagang panalong-panalo na, 'di ba? Pero kung iisipin mo ang mga super sport bike, medyo tagilid talaga yan sa mga pangmalayuan. Kasi evident naman na may mga ibang motovloggers pa nga na nagsishare na dinala nila kunwari yung ZX-10R nila or ZX-6R sa mga pangmalayuang ride, talagang biyak likod. Talagang tiis pogi yun na sa ilang oras mong biyahe, sobrang sub-sub ka, nakadapa ka, yung likod mo, kumbaga hindi siya swak doon, no, sa pangganong klaseng riding style. Pero kung ikaw naman gusto mo yung pang track, yung mga ganon, once in a while city riding, city driving, once in a while mga nearby lang na mga rides, no, pasok yung mga ganon, 'di ba? So yun yung iisipin mo, babalansehin mo, kasi mamaya mauuwi lang yan na hindi mo mai-enjoy yung bike. Mauuwi lang yan sa maagang pagbenta ng motor, no? Dahil hindi niya magampanan ang gusto mong mangyari, di ba? Also, kung ikaw naman talagang gusto mo yung extreme comfort, no?
So meron tayong mga touring bikes, di ba? Maraming mga touring bikes. In fact, isa yan sa pinagpilian ko din, no? Kung familiar kayo sa TRK 502 ng Benelli, talagang pinag-isipan din natin yan kasi gusto ko rin naman talaga ng pangmalayo ang ride. Ang plano ko kasi gusto kong iuwi ng Mindanao. Alam mo yun? Kumbaga Philippine Loop, di ba? Kasi andun yung comfort Pero ang naging factor lang dun sa akin kung bakit hindi ko siya pinili, mga katodo, kung inyong mapapansin, kalimitan sa mga touring bikes napakatatangkad o napakatataas nila. So talagang hindi ko ma-imagine yung sarili ko sa isang bike na super tipto, na imbis na ang goal natin dalhin ng OBR natin, mas lalo na talagang mawawalan ka ng confidence kasi mas lalong hindi ko abot. Maaabot ko man pero talagang ewan ko na, hindi ko na ma-imagine yung sarili ko kung anong magiging itsura ko nun kapag gano'n na mangyari. Kaya kumbaga nasa middle age pa naman ako, no? Hindi pa naman tayo gano'n katanda, tito pa lang naman tayo. Mas pinili ko na to kasi kung inyong titignan, nawili tayo sa Naked Sports na mga bike and nakahanap tayo ng bike na kumbaga same jeans, no, ng Z1000 pero meron na siyang different level of comfort. May touring capability na siya. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. And ayun nga, mga katodo, kapag dumating na ang araw na bibili ka na ng big bike mo, sana pinag-isipan mo talagang maigi. I-consider mo lahat. Kung yung motor na bibilhin mo, pasok ba sa riding style? Mag-reflect ka, pag-isipan mo ng maigi, and i-consider mo ang mga bagay na dapat i-consider. Para sa huli, hindi ka magsisi. Diba? Dito na lang natin tatapusin ang ating vlog for the day. Kita-kits sa susunod na video. Lagi nating tandaan na sa lahat ng mga pangarap natin, maliit man yan o malaki, sipagan natin, kilusan pa natin, at ituto pa natin. Go, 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 go.